dagat. Napakalambot ng buhangin. Tinatawag nilang starboard. Dapat dito mabilis. Dahil pag hindi, babaon ka. Pinaligo mo talaga. Para sulit ang pagtawag ko. Parang may bihadong kanal dyan eh. Bihado tayo dyan. Kasunod na LG at saka gladiator. Maliit tol, bihado. Hindi kaya. Kaya tayo dyan sa kabila, kaliwa. Tayo sa bundok. Timbuelo.
nag-slide yung sasakyan natin papunta sa baba.